So, ang mangyayari, susundan lang namin itong L3. Kasi nandun yung mga gamit namin. Saka yung pagkain. Dito tayo sa Pagsanghan, Laguna. So, umalis kami 5:30 sa bahay. Tapos ito, kararating lang namin ito. May isang oras ng biyahe namin. Ito na kami nagsintayan. Ito pa, ano na ito, palokban na ito. Oras na ba? 7:06 na. Umalis tayo doon 5:30. 5:30 kami umalis doon. Nandito na kami sa Lucana. Lucana na doon. Ayan na sila. Ayan na sila. $20 kilometers pa bago makarating ng Lucban, Quezon. Let's go. Pangit naman na dito. Nakita ko ng ano, Mount Banahaw. Saan ka nag-ano? Kamuya! Siguro magdaalat eh. Para na ako. Saan ka nag-ano? Kiraman United? Dito nag-ano? Ang kadat ko, diyan ko lang. Akala ko, digdi. Kamu digdi ka mo digdi ang tagpuan sa ano? Tangan. Umalis kami doon, 5:30 na eh. Nauna sila eh. Kaya nga, ba't di pa sumabay? Ha? Ba't di pa sumabay? Kaya nga eh. Wala nang tanong. Aray ko. Dito na kami, Lucban.
Diyan ko lang kami inabutan sa may pababa. Matagal pa kasi kami sa pagsanghan eh. Hinintay namin sila Che eh. Hindi mamatid. Tapos pag dumanggo sa ano, mga... Eh, kung na nakamukon. Kaya ang pagkakit na tatki. Kung may nagluluwas naman sa ispa sa Indo, ito ako na, ikimban na. Tumirik ba rin gano'n na kung binalin ako. Sabi, kaya pala tama sila ng mga dalaga. Sabi na kumakirin sila. May kaming sabihan. Sigurado, hanggang doon yan, walang... Tayo mo muna. Kung kailan nagdala ng... Time check. 7:35. Kung kailan nag... kapot. Okay, larga na kami. So, ano na tayo, lokba na tayo, dire-diretso na lang to. Yabas hits. Yabas Quezon. Okay, update lang. Nagkanta ligaw-ligaw na kami. Kasi kanina sa San Pedro, kinaunan namin yung LP. So may nitay sa kami nakamotor din. So kali apat kami nakamotor. Yung una ako yung akala ko yung naligaw. Kasi ako yung umarangkada. Tapos, tama naman pala yung daanan namin. Ngayon naman, nagkahiwa-hiwalay kami. Dalawa lang kami nung tipo na magkasama. Ano-guide ko siya kasi ako yung may map. Ako yung may merong navigation. So, ginaguide ko na lang siya. Tapos, yung dalawa, wala kaming balita dito sa dalawa ko. Pero ang pagkakala lang doon ito dito. Chat na lang. Nasa sila. Pagkain, kaya nga eh. Magpaka ka na lang dito. Huwag mo nakakapag kay kuya. Sa ikaw mo nagalat sa ko. Pagkakausada din yung una. Sabi mo, sa ano? Hindi na lang kita magilingan. Ganda guys! Kaya nga. Dito na kami, pag umaka na to. Titlot na. Siguro kakain muna kami tanghalian. Alright, update lang. Hindi ko alam kung saan to. Tandaan na to. Sana kayo pumasok. Shortcut? Hindi ko alam eh. Shortcut eh. Pa ako nakakadaan dito.
yung aking key. Wala rin kasi akong mapang gamit, kaya hindi ko alam kung ano ito. Tingnan na lang natin. Update na lang ako mamaya. Touchdown Lopez Quezon. Ayan, nakarating tayo ng Lopez Quezon. Medyo mabilis. Nawa Beach. Nawa Quezon. Kita ba? Yan. Yan. Banga na tayo guys, sa Banga.
Maliit lang naman kasi. Saka may mga may bahay din. Dito? Babagsakan. Oo nga no. Wow. Pwede mag-banking dito. Wow, banking. Kaya, puro kaya. Eh, siyempre, yung kasalubong. Parang malapit na tayo. Malapit na ba tayo guys? Sana naman mabantayan ng barangay. Bantayan ng maayos ang ating mga spot. Saan? Saan naman? Where? Ayun na. Tanong tayo dito. Saan ba yun? Saan ba yung barangay? Barangay. Iiwan po sana kami ng motor. Yan. Yan, nagkano tayo. Thank you. Ang ragat. Wala no? Baka dito. Barangay. So nandito na kami sa Tagbak. Tagbak na kami. So ang gagawin is iiwan ko na lang yung motor dito kasi Friday ngayon, so Sunday uuwi rin naman ako. Kung dediretso pa ako ng Sikokot tapos magkakaima pa ako, sobrang layo. Kaya ang gagawin ko is mag-iwan na lang ako dito, tapos pag iwan ko ng motor dito, babangka na lang kami. Ayan, iwan ko muna dito. So dito kami sasakay ng bangka. Iwan yung sasakyan natin.